Nay, bakit puro si kuya na lang yung iniintindi nyo? May asawa na siya pero bakit sa atin pa rin umaasa? Nakakapagod na! Huwag kang magsalita ng ganyan! Kung hindi dahil sa kuya mo, hindi ka makakapagtapos ng pag-aaral mo! Opo, hindi ko po nakakalimutan yun, Nay. Ang akin lang, sana turuan nyo naman si kuya na tumayo sa sarili niyang paa dahil may pamilya na siya. Hindi mo ba ako naiintindihan? Paulit-ulit ko na lang sinasabi sa'yo na hindi pa nakakapaghanap ng trabaho ang kuya mo. Sana naman maintindihan mo yon. Hanggang kailan, Nay? Hanggang kailan ko aakuhin yung responsibilidad niya bilang padre de pamilya? Dahil siya yung nagpaaral sa akin? Nay, hindi man lang kayo nakapagluto. Kakain muna sana ako bago pumasok. Naku anak, anong oras na ba? Hindi pa ako nakapagsaing. Akala ko maaga pa. Nawili kasi ako sa panonood dito sa cellphone. Huwag na kayong mag-abala, Nay. Sa opisina na lang po ako kakain kasi late na rin po ako. Anak, pasensya ka na ha. Naaliw kasi ako sa panonood ko dito sa YouTube. Okay lang po yun, Nay. Alis na po ako. Ay anak, baka dumating ang kuya mo mamaya. Bakit daw po, Nay? Wala daw silang bigas. Baka pwedeng bigyan mo muna ng pambili. Ito po, Nay. Pakisabi kay kuya, maghanap siya ng trabaho. Hindi pwede yung ganito na lang palagi. Salamat anak. Pagtiyagaan mo muna ang kuya mo ha. Pero, Nay, may pamilya na po kasi si kuya. Tayo lang naman kasi ang inaasahan nun. Wala nang iba. Basta anak, ikaw na lang muna ang umintindi sa kuya mo ha. Sige po, Nay. Aalis na po ako. Lisel, O, kuya. Ba't napasugod ka? may sadya sana ako, Bunso. Binigay ko na kay nanay yung pambili ng bigas niyo, ah. Bunso, iba sana yung sadya ko dito. Makikiusap sana ako sa'yo. Ano ba yun, kuya? Hindi mo na lang ako hinantay sa bahay at sumadya ka pa talaga dito sa trabaho ko. May extra ka bang pera dyan? Meron naman, kuya. Baka pwedeng makahiram muna sa'yo. Bakit aanhin mo ba, kuya? At magkano? 2,000 sana ang kailangan ko, Bunso. Pambili lang ng uniform ng pamangkin mo. Kailangan na ba niya? Oo sana, kasi mag-aaral na. Kuya, baka panahon na para maghanap ka ng trabaho. Medyo nahihirapan ako maghanap ng trabaho at ang ate mo, wala pa rin sahod. Lumalaki na din yung mga pamangkin ko, kuya. Paano na lang kapag wala din ako? Oo, Bunso. Sige na, pahiramin mo na ako. Mag-usap na lang tayo kapag nakauwi na ako, kuya. Ibabalik ko din pag nakaluwag-luwag kami ng ate mo. Titignan ko, kuya. Sige, Bunso, aasahan ko yan ha. Noong nag-aaral ka, ako ang bumibili ng mga gamit mo sa eskwelahan. Kuya, hindi ko naman nakakalimutan yun. Huwag mong masamahin, Bunso. Naalala ko lang naman yung mga panahon na yun. Hindi naman po ako nakakalimot, kuya. O sige, aalis na ako. Dadaan muna ako kay nanay. O anak, may nabanggit pala ang kuya mo sa akin.
Opo, Nay. Papahiramin ko na po siya ng 2,000. Bakit naman 2,000 lang ipapahiram mo sa kanya? Yun lang po kasi yung extra ko, Nay. Bakit hindi mo pagdagdagan para may panggastos pa sila sa ibang bagay? Wala pa naman akong sahod, Nay. Di ba, Kuya, nasabi ko naman sa'yo? Oo nga, Bunso. Hindi mo ba pwedeng dagdagan? Wala pa nga po akong sahod, Kuya. Ibabalik ko din naman pag nakaluwag-luwag na kami ng ate mo. Oo nga, Bunso. Bakit hindi mo na lang dagdagan? Sige, Nay. Susubukan ko pong humiram sa katrabaho ko. Salamat, Bunso, ha. O sige, mauna na ako. Baka kasi hinihintay na ako ng magina ko. Bukas, babalikan ko na lang yung pera. Sige anak, mag-ingat ka ha. Salamat po sa ulam, Nay. Nay, ano pala ulam? Gutom na po kasi ako. Naku anak, pasensya na. Pinauwi ko na kay kuya mo yung natira. Nay, alam niyo naman pong maaga akong uuwi kapag ganitong araw. Akala ko kasi mag-overtime ka anak. Hindi man lang po kayo nagtira ng ulam ko. Bumili ka na lang sa kanto ng pagkain mo anak. May pera ka naman, di ba? Binigay niyo naman po kasi lahat kay Kuya. Wala daw kasi silang pang-ulam anak. Eh mabuti tayo may pambili. Kaya pumunta ka na lang sa kanto anak. Sige na. Sige na nga po. Uy, Myla! Oh, ikaw pala, Sheila. Ikaw hindi mo man lang ako napansin dito. Pagod lang ako, ikaw naman. Naku, hulaan ko. May problema ka, no? Siguro yung kuya mo na naman yan. Ano pa nga ba? Nakita ko kasi na lumabas ng bahay niyo kanina. Kinukonsinti kasi ni nanay. Alam mo, kung ako sa'yo, kusapin mo yung nanay mo para hindi namimihasa. Hindi kasi siya makahanap ng maayos na trabaho. Simula nung umuwi siya dito galing abroad. Eh, paano ka naman? Eto, sabi kasi ni nanay, tulungan ko daw. Halangan naman na habang buhay ka magtatrabaho para sa kanila. Hindi ko rin kasi sila matiis, lalo na mga pamangkin ko. Eh, paano yan? Habang buhay ka na lang magtitiis at tutulong sa kuya mo? Nung binata pa kasi si kuya, nung may maayos pa siyang trabaho, nakatulong siya sa pag-aaral ko. Kaya, kailangan ko silang tulungan ngayon. Ha? Ganun daw ba yun? Oo, kaya kailangan ko silang tulungan. Hindi ka pa ba nakatulong sa lagay na yon? Ilang taon nang walang trabaho ang kuya mo. Tsaka iba na ngayon. Kasi siya may pamilya na. Ewan ko nga eh. Dapat talaga kausapin mo yung nanay mo at kuya mo tungkol dyan. Sige, maiwan na kita dyan ha. Saan ka pupunta? Di mo ba alam? Birthday ni Donut ngayon? Ano? Gusto mong sumama? Hindi na, may pasok pa kasi ako bukas. O sige, maiwan na kita dyan ha. Pabili po. Nay, alis na po ako. Sandali lang anak. Oh, bakit po, Nay? Hihingi sana ako ng pambayad ng kuryente. Di ba, Nay, kabibigay ko lang po sa inyo? Yun na nga eh. Bakit humihingi na naman po kayo? Eh kasi anak, ganito yun. Naaalala mo, nung pumunta dito ang kuya mo, Di ba po, binigyan ko rin naman po si Kuya noon? binigyan ko din naman siya noon anak. Yung pangbayad ng kuryente ang binigay ko. Nay naman, paano na yan? Anong pambabayad natin sa kuryente niyan? Di ba anak, manghihiram ka naman sa katrabaho mo para sa kuya mo? Hindi pa nga po sigurado kung makakahiram po ako sa katrabaho ko. Baka naman pwede mong dagdagan yun. Babayaran mo naman next month, di ba? Baka kasi maputulan tayo ng kuryente. Eto, Nay, ibayad nyo na po sa kuryente. Natitirang ipon ko na lang po yan. Salamat anak. Alam mo naman, nung walang-wala tayo, nung nag-aaral ka pa, si kuya mo lang ang tumutulong sa atin. Nay, hindi naman siguro ako nagkulang sa pagtulong ko kay Kuya. Hayaan mo anak,
hanggat hindi pa siya nakakahanap ng trabaho, nandyan ka naman, di ba? Paano po siya makakahanap ng trabaho? Namimili naman po siya. Hindi naman sa ganun, anak. Hindi po siya nagpupursige kasi alam niya nandito tayo para sumalo sa mga responsibilidad niya. Pagtiyagaan mo na muna ang kuya mo, anak, habang hindi pa siya nakakahanap. Sige nanay, alis na ako. Nay, nakita mo ba yung pagkain na itinabi ko dito sa ref? Ay, anak, yun bang naka-Tupperware dyan? Bakit wala po dito, Nay? Minerienda namin, anak, ng kuya mo. Nay, itinabi ko po yun para sa akin. Pinauwi ko na sa kuya mo kasi walang pagkain daw ang mga pamangkin mo. Bumili ka na lang ulit sa kanto, anak. Iinitin ko na lang po sana yon dahil pagod na rin po ako galing trabaho. Anak, matitiis mo ba naman ang pamangkin mo na walang pagkain? Lagi na lang si kuya. Puro na lang si kuya. Anak, alam mo namang walang-wala ang kuya mo. May asawa na yun, Nay. Bakit puro siya na lang palagi? Eh bakit ba nagkakaganyan ka? Para sa pagkain lang? Nay, hindi lang tutungkol sa pagkain. Pinagdadamutan mo ang kuya mo? Hindi ka ba naaawa sa kanya? Nay, sa akin po ba naawa kayo? Huwag mo akong pinagsasalita ng ganyan, Myla. Ako na lang lahat, Nay. Ni hindi nyo nga ako matanong kung okay lang ba ako sa trabaho ko. Kung kumain na ba ako. Puro na lang kayo si kuya. Si kuya na lang laging iniisip nyo. Nay, anak nyo rin ako. Alam mo bang pinag-aral ka ng kuya mo? Hindi ko naman po nakakalimutan na pinag-aral ako ni kuya. Alam mo naman pala eh. Dahil lagi nyo po yan pinapamuka sa akin. Nagpursige din naman po ako sa pag-aaral, Nay. Parang lagi na lang si kuya yung iniintindi nyo, Nay. May asawa na yun. May sariling pamilya. Pero ako pa rin yung sumusuporta sa kanya. Pagod na ako, Nay. Paano naman ako? O Nay, may balita ka na ba kay Bunso? Wala pa nga, anak. Sa trabaho niya, Nay, napuntahan niyo na ba? Oo, pinuntahan ko na yung kumpanya na pinagtatrabahuan niya. Ano daw sabi, Nay? Maagang umalis kaya hindi ko na naabutan. Sige, Nay, pupuntahan ko rin mamaya yung mga kakilala niya. Sige, anak. Tatawagan ko rin yung mga kaibigan niya dito. Pinuntahan ko na rin po kanina si Sheila. Ano sabi niya, anak? Hindi din po niya alam kung nasaan si Bunso. Nasaan na kaya siya? Kasalanan ko ito, anak. Lagi ko kasing sinusumbat yung mga tinulong mo sa kanya nung nag-aaral pa siya. Pasensya na din kayo, Nay. At kahit may asawa na ako, sa inyo pa rin ako umaasa. Lalo na kay Bunso. Sana, anak, umuwi na siya para naman makabawi ako sa kanya. Hayaan niyo po, Nay. Baka makapag-abroad na din po ako ulit. Mabuti naman, anak. Mali talaga na isumbat ko sa kapatid mo ang lahat ng naitulong mo sa kanya. Hayaan niyo, Nay. Makakabawi din ako kay Bunso. Makakabawi din ako sa mga nahiram ko sa kanya. Sana, anak, makauwi na siya. Pinapangako ko sa kapatid mo na babawi talaga ako.